Hello mga dear! Welcome back to my channel. Para sa video ito, pag-aaralan natin kung kailan ba gagamitin ang in, on, and at. Pero bago ang lahat, check muna natin kung may alam na ba kayo kung paano sila gagamitin ng maayos kapag lugar ang tinutukoy. In, on, or at. Number 1. You'll find out what's blank the box if you open it. Number 2, write your name blank the paper. Number 3, I'm here blank the bus stop waiting for the next bus. So, ano ba for number 1? In, on, or at? For number 2, and for number 3. Check natin ang sagot niyo. In for number 1, in the box. Number 2, on the paper. And number 3, at the bus stop. Bakit in the box? Bakit hindi on the box or at the box? Bakit on the paper at hindi at the paper or in the paper? And back at the bus stop. Bakit hindi in the bus stop or on the bus stop? Let's find out. Okay, ang in, gagamitin siya kapag tinutukoy mo nasa loob ng isang lugar. Kahit anong lugar, kahit bagay pa yan na ginagamit na lugar. Anong ibig sabihin ito? Example, in Bohol. So, ang Bohol ay isang probinsya. Pag sinasabi mong in Bohol, meaning kung ano man yun ang nasa Bohol, ibig sabihin, siya ay nasa loob ng probinsya ng Bohol. In the Philippines, kung sino man or kung ano man yun ang nasa Philippines, no? Ibig mong sabihin, nasa loob siya ng Pilipinas kapag sinabi mong in. So, ang Bohol, ang Philippines ay mga lugar. At kapag may tinutukoy ka na isang bagay o isang tao na nasa loob ng lugar na yan, gagamitin mo ng in. Ito naman, in the room, meaning nasa loob ng room. In the box, meaning nasa loob ng box. Ang box ay hindi isang lugar. Pero dahil nilagyan siya ng isang bagay na malamang ay tinutukoy kung nasaan ang location nito, so ang location nito ay nasa loob ng box. Nagiging lugar ang isang box dahil siya na ang magiging location ng kung ano man ang laman niya. Nasaan ang sapatos? Where are the shoes? Nasa loob ng box. Inside the box or in the box. So, nagiging location siya. Kahit ang box ay basically isang bagay at hindi lugar. So, where are the shoes? The shoes are in the box. Where is the box? The box is in the room. Which room? In my house. Where is your house? In Bohol. Where is Bohol? In the Philippines. Oh, ang daming loob. Ang shoes ay nasa box na nasa loob ng room, na nasa bahay, nasa loob ng bahay ko. Ang bahay ko ay nasa loob ng Bohol. Ang Bohol ay nasa loob ng Philippines. Kaya, sa pre-test natin kanina, you will find out what's in the box if you open it. Inside the box. In ang gagamitin natin dahil ang box ay ginawang location ng bagay na nasa loob nito. Nagets ba? Let's move on to on. Ang on naman ay ginagamit siya kapag ang tinutukoy mo ay surface ang location, yung ibabaw ng isang bagay o isang gamit. So, yung ibabaw ng isang bagay o isang gamit ay nagiging location. Kaya, gagamitan natin ng on. Paano
paano siya nagiging location? Inilagay mo ang iba pang bagay sa ibabaw ng bagay na yun. Or ini-attach mo ang ibang bagay sa ibabaw ng bagay na yun na naging location. Ano ba yung mga bagay-bagay na yan? Example, the food is on the table. Ang food ay isang bagay. It's a thing. Ang table ay isang bagay. Hindi sila lugar. Food ay hindi lugar. Ang table ay hindi rin lugar. Pero, ginamit ang table dito na isang location o lugar dahil doon inilagay ang food sa ibabaw ng table. Hindi sa ilalim, sa ibabaw ng table. So, kapag ibig mong sabihin na ang location ng isang bagay ay nasa ibabaw ng isa pang bagay, gagamitin natin ang on. So, here, ang food ay inilagay sa ibabaw ng mesa. So, the food is on the table. Hindi siya sa loob ng mesa. Dahil pag nasa loob siya ng mesa, tinago yung food. Next, we put the picture on the wall. Inilagay namin ang larawan sa ibabaw ng wall. So, isang bagay inilagay sa iba pang bagay. Ang wall na isa ring bagay ay nagiging location dahil may inilagay sa ibabaw niya. Ang ibabaw ng wall ang location ng picture. So, ini-attach yung picture sa ibabaw or sa surface ng wall. Another example. She wrote her name on the paper. Bakit on? Kasi yung name ay nasa surface ng paper. Yung ink ay dumikit, no? Naidikit sa surface sa ibabaw ng paper. So, kapag yung idea ay nakadikit, naka-attach, no? Inilagay sa ibabaw ng isang bagay ang iba pang bagay at ito ay ginawang location, naging location siya dahil ang tinukoy mo ay ang ibabaw niya, ibabaw ng isang bagay or surface. Gagamitin natin ang on. Kaya, sa pre-test natin kanina, write your name on the paper dapat. Dahil ilalagay mo siya sa ibabaw ng papel. Nagets niyo ba? Sige, let's move on sa at. Paano ba gamitin ang at? Ang at ay gagamitin kapag ang ibig nating sabihin ay nasa harapan ka ng isang bagay, object or thing, o ng isang location. Ano bang ibig sabihin nito? Example, he is already at the gate waiting for you. Ibig sabihin, nasa harapan siya ng gate, naghihintay sa'yo. Hindi siya nakadikit sa gate, not on the gate. So, pwede mong sabihin, I'm right in front of the gate. Walang problema. Pwede mo ring sabihin, I'm at the gate. Meaning, ang location mo ay right in front of the gate. Another example. I was at the door, but you did not let me in. O, from the gate, nasa door na naman tayo. Hindi rin siya nakadikit sa door, hindi siya naka-attached, but nasa harap siya mismo ng door. Kumakatok siguro siya. Kapag katok naman ang ibig mong sabihin, when you knock, kaya gagamitin mo on, knocking on the door. Kasi yung kamay mo, yung knuckles mo, no, didikit siya sa door. So, knocking on the door. But, pag sinabi mong, I was at the door, hindi ka nakadikit sa door. Hindi nakatouch yung skin mo sa door. But, malapit ka sa door, nasa harapan ka sa door. Naghihintay ka na papapasukin, pero hindi ka pinapasok. Next, I waited for his arrival at the bus stop.
So, yung bus stop, isang location yan. At nasa harap ka ng bus stop. Nasa harapan ka mismo kung saan tumitigil ang mga bus para magpasakay at magpababa ng mga pasahero. Ikaw ay nasa harapan ng location na yun. Kaya, ikaw ay at the bus stop. Kaya sa pretest natin, I'm here at the bus stop waiting for the next bus. Nasa harapan ako ng bus stop. So kapag ibig mong sabihin in front of, right in front of, nasa harapan ka ng isang bagay na naging location or ng location mismo gaya ng bus stop, gagamitin natin ang at. At meron pang ibang gamit ang at for location. Tingnan natin. Ang at ay ginagamit din siya kapag ang isang event, pangyayari, ay tinutukoy as the location ng isang tao kung nasaan siya ngayon. Nasa event siya. Kapag ganyan, gagamitin natin ang at. Example, she's not home, she's at the party. Where is she? She's not home. She is at the party. Tinutukoy natin ang event na party bilang location. Pero indirectly, sinasabi natin dito na nandun siya sa location ng party. Kung saan man iniheld yung party. Doon mo siya makikita. She's not home. She's at the party. Where is she? She's at the party. Another example. We first met at my friend's wedding. Where did you meet? At my friend's wedding. Saan kayo nagkita una? At my friend's wedding. So, ang event ay ang friend's wedding at tinukoy mo na doon kayo nagkita. Isang lugar kung saan naganap ang wedding. So, the wedding place is where they first met. Another example. We will talk about this at the meeting. At the meeting. The meeting is an event. Ginawang location kung saan kayo mag-uusap. Saan yan? Sa meeting or sa meeting area. So, ang event ay tinutukoy na location kung saan matatagpuan, saan nangyayari, at mangyayari ang isang bagay. So, kapag ganyan ang ibig sabihin natin, gagamit tayo ng at hindi in or on. Nagets niyo ba? So, tandaan lang natin na kapag in, nasa loob ng isang lugar o ng isang bagay na nagiging location ng anuman ang inilagay doon. Kapag on, ibig sabihin sa ibabaw ng isang bagay. Sa ibabaw, hindi sa loob, sa ibabaw. Inilagay man or idinikit or kahit touch lang. Basta ang ibig sabihin ay sa ibabaw. Ang at naman ay gagamitin kapag ibig mong sabihin ay nasa harapan ng isang bagay o ng isang location. At pwede rin siyang ibig sabihin ay ginamit mo ang event as location kung saan matatagpuan or mangyayari ang isang bagay. That's it. Very easy lang, di ba? Sige. Sagutin lang kung in, on, or at ang bagay sa mga situations or locations na ibibigay ko. Number 1, why did you put these stickers blank the door? In, on, or at? Number 2, where's Jane? She's blank the conference. In, on, or at? Number 3, my phone is not blank my bag. I must have left it at home. In, on, or at? Sige, take your time and then check your answers. Let's see kung na-perfect ba. Ayan. Perfect. Perfect?
Perfect! So, why did you put these stickers on the door? Naka-attach siya sa surface ng door. Kaya naka-stick siya sa ibabaw ng door. Where's Jane? She's at the conference. Kasi ginawa mong location yung conference or kung saan ginanap ang conference. Number 3, my phone is not in my bag. I must have left it at home. Kasi yung phone dapat nasa loob ng bag, pero wala siya sa loob ng bag. Siguro naiwan ko siya sa bahay. So, in my bag. Ang bag ay isang bagay na nilagyan mo sana ng phone na isa ring bagay. So, nagiging location siya dapat ng phone mo na dapat nasa loob ng bag, pero hindi mo pala nailagay sa loob ng bag. Very easy lang, di ba? Kaya for sure, alam niyo na kung paano gamitin ang in, on, and at para tukuyin ang location or place or kung saan makikita ang isang bagay or isang tao. Gets niyo na? At yun ang mga basic na gamit ng in, on, and at para tukuyin kung nasaan ang isang bagay or isang tao. I hope may na-learn na naman kayo sa videong ito. Thank you so much for learning with me. Merry Christmas! Bye-bye!